Andito tayo guys sa Toyota Angeles. Good morning tayo sa kanila. Good morning world! Ayan. Nandito tayo guys para magpa-change oil. Free naman para for now. Nagpa-appointment kami. Ang appointment is just through text. May numbers lang ibibigay. Text ka lang doon kung anong info. Kukunin nila. Tapos appointment na. Coffee bean pala. Okay. Drop off. Puntang Marquee. Buti may shuttle. So guys, may free shuttle ang Toyota Angeles dito sa katabing mall, Marquee Mall. Ay, ang ganda oh. Paskong Pasko oh. So every hour from 10 a.m. to 4 p.m. Mo Jerry's Grill. Tingnan natin. Nandito tayo ngayon guys sa Marquee Mall. Patingin nga ng outfit of the day mo. Outfit of the day mo. Aba, bongga. Ako parang nakapambahay lang. So dito tayo pumasok. Tandaan mo sa Mary Grace. Oh. Ayan guys, so 50% off for credit card holders. May may araw, Monday to Friday, BDO. Japanese food. Ito pala guys, ang nila, menu nila oh. Mahal kasi Wagyu. Uy, sarap ng ramen oh. Ha? Ay nako, itong gusto niya na naman oh. Toll house. Tanos tayo. Ngayon na? Mamaya, papagutom muna ako. Okay. Kasi pungsoy natin yung lamang mo. Hindi ba yan pungsoy yung lamang mo, sir? Parang nagutom ko. Ayun nga. Sa mind niya lang po. Positive vision, sir, ha? Yung walang sana, sir.
Sir, Oh my God. personalized stone mo na yan, sir. Wag na. Hindi na, wag na. Masot mo na. Pwede siyang hawakan. No, may pa-wear. Kasi ma'am, bilhan mo na lang siya ng para sa kanya. Ikaw na Very lang. maliit na. Ano yung pinili mo? Sir, ha? Kailangan nakaharap sa labas. Ma'am, ikaw, ma'am. Year of the pig ka, ma'am. Ikaw ka. Magkano presyo nitong last? Oh. Ha? 6,800. Alisin mo na yung 8, kukunin ko 6,000. Ma'am, sa inyo lahat-lahat na. Ay, Sticker mo. Laro naman pala po ba? Caldero, my favorite. Ugat. tap water. Oh, para hindi magano yung hard water kasi. Ah, ita. Pwede poso, pwede ulan. Pero iwasan lang yung chlorine. Oh, yung gaano ka kailan mo lalagyan? Every how many Ay, hindi days? po ma'am. Pag halimbawang bumaba na siya, kasi importante lang nakalubog lagi yung ugat. Oh. Dito lang, bus ka lang, wala ka nang gagalawin. Importante hanggang dito lang yung tubig. Hindi naman dapat din mapuno. Basta Ang dito ganda. lang. Maganda rin siya pang regalo. Mga ordinary tanim lang pero nagagawa pa lang ganito. Namin, ma'am. Mga hindi na pinapansin na halaman dati. Oo. Gaano yung katagal yung ganyan? Gaano na yung katagal? Ito ma'am, 6 months to 7 months na yun. Ang healthy, wala ka nang nilalagay ng mga Meron na fertilizer. Hindi, meron na siyang actually, yung tubig niya may nutrients. Kaya kailangan, hindi mo na siya papalitan. Dinadagdagan na lang. Oh. Ang ganda. Oh, meron din ganito. Ang galing. Ugat, garden shop. Galing. Magkano? Magkano? 12. Ganda. Anong kahoy yan? Supa ma'am ang tawag sa amin. Ano? Supa po. Supa? Hardwood ma'am. Aurora. Ang ganda. Magkano? 12.5. Yan guys, tumingin ako ng isusuot natin para dun sa kasal ni Architect. Architect Kim and Mark. Di pa ako makakita. Ayun, Christmas Village. Magulang na to. Pare-pareho naman yan eh. Pare-pareho lang. Ito. Ah, pareho lang. Pareho lang. Ito. Ito kamote. Ito mukhang maganda. Ay! Ayan, yan. Hmm? Hindi ah. Ano na yan? Hindi, pwede na.
Pwede na. Ayan, plastic ko. Tapos, bili din tayong kamote. Ano yung isa? Toge? Toge, oo. Di ba? Ay, Yeah, singkamas, 80. Ito, kamote, 160. yung kamote. Yan lang. Nag-iisa. Aisa, yeah. Thank you. Thank you. Hi! Ay, kaya lang marami na naman tayong anuhin. Wala tayong sasakyan. Pala yan. Medyo. Wait, ano? Gusto mo yan? Hindi, ito na lang. Invite natin mga ano, kahera, yan. Saka si... Ah? Lagi Ay, maraming salamat. Thank you, ha. Katulad niyan. Ay, batiin mo naman yung ano, mga mahal mo sa buhay. Oh, mag-shout out. Shoutout ko sa family ko dyan. Yan. Saan ang family? Sa mga family ko tsaka simbolo. Maraming salamat. Thank you. Kayo, Ma'am, ma'am, baka Shout yung ano out. mo, shout out. Merry Christmas. kapatid mo, boyfriend mo. Merry Christmas daw. Merry Christmas. Smell kayo dito, smile. Ayun, yun sila nakatawa na. Merry Christmas. Merry Christmas. Meron mo na. Meron. Sa mga mall guys, maganda kasi may mga para sa mga foreigners, visa extension. Andito na yung ano, dito ka na sa mall oh, magpa-visa extension, pero kung dual citizen tayo, mas mabuti. Oh, ayan. Kaya lang wala tayong paglalagyan. Doon ka na lang magtabo. Mamami na lang ako. Yan lang kakainin mo? Noodles. Yan lang kakainin mo? Hindi, mamaya. Tsaka yung chicken. Oh. Dito na naman tayo. So guys, yung kotse, nandun pa sa Toyota. Sumakay lang kami ng shuttle, di ba? Eh, mamaya pa daw, 2:30 pa. 2 to 2:30. So, kakain muna tayo, tapos sasakay ulit tayo sa shuttle. Mamaya, every hour, meron silang shuttle. So, ayan, mag-alas 2 pa lang. So, tamang-tama. Naantay natin ang ating order, guys. Wow. Thank you. Take out na lang. Thank you. Let's pray.
Thank you, Lord, for this food. Give us good health and strength. Thank you for everything, Father. Bless us and guide us and keep us safe. And please bless Please everybody. bring us back home safe and sound. Bless our children, Sky, and people that are sick and those who need help. And bless us all. Forgive us our sins. In Jesus' name, pray. Amen. Amen. Ito sa akin, guys, ribs, beef ribs. Nakabalik na tayo guys sa Toyota. Nakakain na tayo. Free shuttle. So, very convenient. Nakapag-shopping din. At saka, mabait sila. Alam niyo naman si Jerlyn, Hindi ako ganun. shopping. Hindi ako ganun. Hanggang grocery lang ako. Ganun. May ebidensya na ikaw ang may gustong bumili nun Panza. Laki ng Christmas tree. Ang ganda. Ito, Vios.
Car wash pa nila, guys. Thank you! Oh, nalinis pa. Thank you, Lord. Belt. Against the light tayo. Dito tayo nung binili na yung sasakyan, no? Nagpa-picture-picture pa kami dun sa malaking susi. Saan ang malaking susi? Ayun. Uwi na tayo, guys. Salamat sa Diyos. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ayan, guys, ang Toyota Angeles, Pampanga. Diyan namin binili si Barako. Magandang service nila. Lalo pa free pa ngayon. Wow, may nativity sila, oh. Laki na Christmas tree nila. Pagtaas-taas. Andyan yung mall, guys. Na pinunta natin ngayon, Marquee Mall. Tapos ito ngayon, uuwi na tayo. Time check. Hindi makita. 2:34 PM. Ito ang gitgitan. Panahon ng traffic dito sa Rotonda. Malapit sa pasukan ng NLEX. Tapos dito, ayan, see? Traffic doon, guys. Traffic. Pero tayo pa uwi pag ganitong oras, okay tayo, wala tayong traffic. Itong traffic na to hanggang mamaya na alas 7. Nag-start siya ng mga 1. Pero dito guys, sa mga intersection, buti lang kung mayroong yung traffic enforcer, ganyan, tutulungan kang pero pag wala, gitgitan. Paunahan ng uso. Oh, pwede ka na daw. Nandito na lang tayo sa maliit na eskinita. Merong sharp turn. Si Barako ay halos magkasya. Salamat! Thank you, boss! Oh, see, ang liit na eskinita na ito, oh. Nakita mo safe na safe. Wala kang sabit. Pagka yung gumanong ka lang, may tendency sumabit yung likod mo. Dahil napakaliit. Kaya ang laki nito, ang haba nito. Tapos guys, pag natapos na yung mga ginagawa, doon ilang buwan pa yata daw. Kasi ang dami pang ginagawa doon sa kalsada, malapit sa Metro Gate. Kaya unless na iikot tayo ng medyo malayo, dito tayo sa maliit na eskinita dadaan. Dito ang detour. Otherwise doon ka sa Mining, pwede naman doon sa Mining. Depende sa pupuntahan mo. Punta ka MacArthur doon. O, doon, pwede ka doon. Depende kung saan ka pupunta. Punta ka Marquee or NLEX dito. Dito ka na lang. Sorry, bako-bako guys. Tayo lang to right now. Wala sa likod, wala rin sa harap, oh. Kasi alanganing oras. Otherwise, mamayang hapon yan. Ako, punong-puno na naman. Ayan guys, so magkabilaan ang ginagawa dyan, oh. May mga heavy equipment. Hanggang dito guys. Dati dito lang sa left. Ngayon nandito na sa right. Hanggang dun. Kaya detour. Pag Mining ka, didiretsohin mo to guys. Diretso. Yun, Mining na yan doon. Pagka pupunta ka ng MacArthur Highway, doon ka dadaan. Pero buti naman may mga may mga guide na. Kasi dati, nagsisiksikan sa maliit na eskinita, both sides, nako, nagkakabuhol-buhol. Buti ngayon wala na. So, see, andito lang sa right sa gate. Okay guys, ito na, nakauwi na tayo. Maraming salamat sa panonood. We love you all! Bye-bye! Guys, pahabol. Bumili na kami ng gulay para sa lumpiang gulay. Ay, naku, ang sarap niyan. Punta kayo dito ha, para pagluto ko. I mean, not today, bukas. Ha? Teka pala, yung munggo, kailan natin kakain? Hindi matutuloy yung munggo. Palaya. Pwede rin yun. Papakuluan ko pa naman yung buto-buto. Okay, bye-bye! Bye!